Hi guys! Welcome sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to, gagawa tayo ng pinakasimpleng beef Bicol Express. Tara na, simulan na natin. So, eto na siya guys. Actually, nagpe-prepare na ako. So, eto yung binili kong string beans. And then, meron tayong garlic, onion, kakanggata or coconut milk, bagoong, beef stroganoff, ayun ang ginamit ko, and then sili. So, 4 na malalaking sili yung binili ko dahil gusto ko ng maanghang na Bicol Express. So, sobrang dali lang nito gagawin. So, unahin ko lang tong tapusin and then pwede na tayong maggisa ng ating bawang at sibuyas. Ito guys, madalas tong ginagamit sa sa restaurant, yung sa mga karinderya. So sa mga balak na magtinda, pwede nyo tong iluto kasi sobrang sarap din at hindi naman ganun kamahal ang mga ingredients na gagamitin. Ito guys, by the way, itong string beans na nabili kong maliit, actually, ang pagputo niya, ang ginagamitan ko ay yung blade para maganda yung tabas niya kapag niluto siya. Kasi kapag ginamitan nyo nito ng kutsilyo, hindi ako masyadong nagagandahan. Pero kapag yung blade ang ginamit ko, maganda siyang gamitin. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya gagamitan ng blade. So, iset aside muna natin to at tayo'y mag-umpisa ng maggisa. So, guys, papakita ko sa inyo yung kaibahan ng kutsilyo at ng blade. So, ito yon pag kutsilyo yung ginagamit. Ganyan siya. So, pag blade naman, ito. Sobrang nipis mo lang siya. See? Ganyan yung kailangan natin ma-achieve. Diba? Mas maganda ang tabas niya. Kasi manipis. Ganyan lang siya, guys. So, itutuloy-tuloy ko lang to at makikita nyo kung gaano siya karami.
guys, ito na ang ating Bicol Express. Try nyo tong recipe na to, tsak na magugustuhan ninyo. So, kung bago pa lamang kayo sa aming channel, don't forget to click subscribe and notification bell para updated po kayo lahat sa aming bagong recipe. So, see you next time! Bye!